Presensya naman po ng Pulisya, Pinaigting po sa lungsod ng Dagupan bilang paghahanda sa Halalan. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Mas pinaigting pa ang presensya at bisibilidad ng kapulisan sa Dagupan City na bahagi ng paghahanda para sa nalalapit na national and local elections sa darating na May 12, 2025. Ito ay upang matutukan ng posibleng kaso ng anumang election-related incidents tulad ng vote buying, kaguluhan, maging pandaraya sa panahon ng botohan. Nagsasagawa rin umano ng dialogo ang himpilan sa mga komunidad upang maibahagi sa mga residente ang ilang mga kaalamang nakapaloob sa halalan. Samantala, nakadeploy naman umano ang karamihan sa mga police personnel sa mga lugar na mahigit na tsansang kasangputan ng anumang kaguluhan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.